Okay, good morning, good morning. Punta tayo sa ating dentist. Palinis tayo. Palinis yun, Jollibee oh. Yung office na yun, Jollibee. Lagi natin nadadaanan yan. Jollibee. Okay, nandito na tayo sa ating dentist dito sa Covina. Let's go. Bago pumunta ng Canada. Kailan punta niya? Sa 10, Doc. Ngayong next July. week. Next week na. Sakay sa Canada pupunta? Sa middle yon o sa... Anong ginagawa ng mga ano na yan dyan sa ilalim? Ang dala na lang. Ano ba? May nagkaka? X-ray lang kita. Close yung tip mo. Ha? Close it. Close. Close ka. Yeah. Oh. Parang hindi eh. Yeah. Ayan o, may ebidensya ha? Yeah, kailangan i-close yung teeth. Okay? Paradami, singit-singit. Go-close naman ako eh. Okay. Buti natanggal mo yung ano, Doc. Yung nakasingit. Putik na yan. Kaya pala meron dito ang sakit eh. Ganda-ganda ng ano eh. Ayaw ko ng may inflammation, may bleeding. Kulang daw ng plus. Finish up with your exercise, okay? X-ray? X-ray muna. May nakasingit kasi dito eh. Ito natatanggal na. Ano kaya yun? Yung color that? Open? Ang ano? Nasaan yung natanggal na ano? Nandito banda. Ang kaliskis. May kaliskis talaga dito, banda Rod. Akin naman yung ano mo, x-ray mo. Everything is good. So, ito pratik may singit dyan, o yan o. Yan o, kasi Siguro yung ano yan. yung... Isda. Thank you, Doc. Sige, ingat ha. punta. Punta ka muna doon. Okay, that's it. Nagpo-close naman ako. Hindi na matatanggal. Ayan o. Oh, thank you. Okay, bye. Okay. That's it. Tayo mag-ukay-ukay muna. Kasi maganda yung thrift store dito eh. Libreng toothbrush. Let's go. Okay, ito yung isa sa mga pinakamalaking thrift store dito sa area. Yan, puntahan natin. Ayun, open sila. Ayos. Open. Ang blue thrift store. 9 o'clock ang open nila. Ayos. $4 so. Ito may tag price to siya. May mga bag din dito. Biyahe. $12. Tibay pa yan. Under Armour din. Black siya. Diba? Dami niyang buli. Sure. Burger pants. Mga pants yan. Yan no? Ito pa oh. Ganda pa. Ganda.
Under Armour, $9. Mahal pa rin siya. Madami. Tingin na tayo. Los Angeles. 22 sa may Lakers shop. Brian pala ito. Yung mahal. Jersey. Adidas. Diba? Mahilig kasi rin yan. Adidas. Ulog. Tingin lang tayo. NFL. Ano yan? Mahal. Ayan, ito. Nike sponsor. Siya. $39. Grabe, mahal nito. Medyo kupas na eh. Pero Under Armour pa rin siya. Mga ano to? Yeah, pwede to. Kasi yung ano ng quality eh. Maganda yung tela niya. Kunin natin to. Right. Ganda rin ang Reebok. Oh, nice. Oh, okay. See, $5. Oh, not bad. Okay na to. Combat pa. Tapos yun. Anong size? Large siya. Oh, ganda pa yung quality. Tingnan natin. Ito, Under Armour. 7. Mahal pa rin na Under Armour. Tingin lang. Under Armour dito. Anong size nito? Medium size. Kulay niya. Okay lang ba? Adidas. $7 to. Ano yung mga sombrero nila? Ito itong sombrero nila. $4. Adidas. Philippines, sabi niya. Tingnan natin yung Pilipinas. Nagdali ka, $2 lang. Marami kang mga Under Armour. Under Armour ulit $7. Ano? Grabe. Dito kami ano sa thrift store na to. Islamic Dodgers. Yes. Makapal. Adidas. Ram. Adidas ulit. Diba? Adidas ulit. Shirts,
natin. NFL. $39. Mahal. Pero pwede mo i-resale yan. Kung gusto mo. De La Rosa. Uy, bato. Bato de La Rosa. Adidas. Under Armour. Dami. Adidas. Vans. Wait, Chris, you didn't get a cart, right? Mga sombrero. Ang cute din ito. Oh. Parang ano siya, Pilipinas ang kulay. $2. Ayan. Magkalang tayo sa it's tumataginting na $39. $40. Oh. Small. Oh. So maganda to. Midnight. Okay. Ganda yung tela niya. Ayan. Karachi Research Center. Let's try natin. Ganda yung tela eh. Bueno. Ganda rin itong Nike. Sukat lang natin. Sukat lang. Under Armour ulit. Malalaki na yan. Kita ko na yan kanina. Ulit o. Ano yan? 19. Nike. Diba? Cute. Kaso, ang size extra small. Kasya kaya sa akin to. Ang babae. Under Armour ulit oh. $4. Kung ayaw, parang yung kulay niya kasi. Hindi ko gusto yung kulay. Pila na tayo. Kung gusto nyo nauhaw kayo, meron din yung drinks. Kung uhaw kayo. Yan. Mahaba yung pila. Oh. How are you? I'm good, how are you? So, yan ang bill natin. 12 lang. Ayan ang nabili ko. $12. Ganun lang pagkuha-kuha ng pag-ukay-ukay. Kunin mo lahat tapos pipiliin mo lang yung gusto mo. Tapos kanina dami kong ginawa pero
Dalawa lang ang nakuha ko. Okay na yan. 12. Diba? Ganun lang. Pipiliin mo yung talagang gustong gusto mo at mura. Okay? Yung murang-mura. Punta tayo dito sa mga equipments naman. Tingin lang tayo. Mga tools. $24. Oh, ang ganda sana sa ano siya, pwede mo i-resale to eh. Decoration na lang. Wow. Laka yun. Decoration na lang. Oh. Ganito na ako eh. Dito ko rin binili. Ano eh? 24. Ganda rin ko, solid. Meron pa rito. Hindi na kasi ako natuto mag-gitara eh. $20 piano. Ang dami ah. 24 naman yun. Wala ano? Baka siya. So anyways, yun po ang ating, yan, magkatabi lang yan. So anyways, yan ang thrift store ng para sa equipments dito sa Parawangan Damit. So anyway, ito lang yung nakuha natin, dalawa. So ganun talaga ang mas wiser na ako ngayon, ano, mag ukay-ukay kaysa dati. Kasi ko dati binibili agad eh. So yun lang, tayo'y pauwi na. Tapos na rin yung palinis natin ng ngipin. Okay, let's go. Okay, that's it. Okay, that's it. So tapos na natin mga appointment sa ating ngipin. Nakapag thrift store na rin tayo. So tara, let's. At mahaba-habang biyahe. Babush.